Ciao a tutti! Welcome po sa aking channel at ngayon araw na ito ay pag-aaralan natin ang Italian verbs or i-verbe sa Italiano or sa English is verbs. Ang mga verbs sa salita sa Italiano ay nagtatapos sa are, ere, and ere at nag-change po siya depende sa subject na ginagamit natin. So, ano nga ba yung verbs? In Tagalog, ito po ay pandiwa, ito ay nagsasaad ng kilos o galaw. Verbs, it's an action words. Yan. At yung words na verbe dito sa Italia ay nagtatapos sa are, ere, and ire. Okay, first example natin is mangiare, meaning kain. In English, eat. At tatanggalin natin yung are, depende kung ano yung gagamitin natin. For example, io mangio, meaning I eat. Tu mangi, you eat. Lei mangia, he or she eats. Noi mangiamo, we eat. Voi mangiate, you, plural form po siya. Yung meaning niya ang equivalent meaning niya sa Tagalog is kayo. At loro mangiano, they eat. So, nag-iiba-iba po yan. Depende sa gagamitin natin. Io mangio, tatanggalin natin ang are, lagyan natin ng o. Tu mangi, tanggalin natin ang are, lagyan natin ng i or I mean. Lui, lei mangia, noi mangiamo, voi mangiate, and loro mangiano. At yung second example po natin ay scrivere, meaning write sa English at sulat sa Tagalog. Io scrivo, I write. Tu scrivi, you write. Lui, lei scrive, he or she writes. Noi scriviamo, we write. Voi scrivete, you write plural form. Loro scrivono, they write. Pansin niyo po na yung scrivere, yung voi scrivete ay nagtatapos sa ete. At yung are ay nagtatapos sa ate. So, depende po yan kung ano yung, for example, nagtapos siya sa ere. Bali yung voi scrivete, papalitan natin ng ete. And makikita niyo po yan sa ibang example. For example, dormire, meaning sleep o tulog. Tingnan nyo po, io dormo, nag-end po siya sa o. Tu dormi o you sleep, nag-end siya sa I. Lui, lei dorme, he or she sleeps. Noi dormiamo, voi dormite. Tingnan nyo po, nag-end siya sa ere, bali yung dormiere, nag-end sa ere. So, yung voi dormite, i-change natin ang ending sa ite. Loro dormono. Bali, yung mga loro ay nag-change lamang po yung kanilang ending sa O, N-O, or kapag nagtapos naman siya sa are, lalagyan lang natin ng N-O. Magbibigay po tayo ng examples on each sa ating next page. Bibigyan natin ng example, isa-isa yung mangiare or eat sa English at kain sa Tagalog. For example, io mangio una mela. I eat an apple. Ibig sabihin sa Tagalog, kumain ako ng apple. Io, ako, I, sa English, I, mangio una mela. I eat an apple. Tu mangi una torta. You eat a cake. Tu mangi, you eat a cake. Tu mangi. Lei mangia un panino. She eats a sandwich. Lui is he in English. Lei, she naman kapag babae. Lui ay lalaki. Noi mangiamo una pizza. We eat a pizza. Noi, in English, we, mangiamo
eat una pizza. Noi mangiamo una pizza. Voi mangiate una colazione. You, plurale, eat breakfast. You eat breakfast. Bale, yung meaning niya, for example, sinabihan mo yung kaibigan mo o nasa harap mo ang mga kaibigan mo. Sinabihan mo sila, kain kayo. Parang ganyan po yung example niya. Kasi nagsasalita ka o sinasabihan mo yung maraming tao. Voi mangiate una colazione. Sabihin mo sa kaibigan mo, kumain kayo ng breakfast. Parang ganyan po ang kanyang example. Loro mangiano una lasagna. They eat a lasagna. Kumain sila ng lasagna sa Tagalog. Yan po yung kanyang example or equivalent sa Tagalog. Loro, they in English, mangiano, eat una lasagna. They eat a lasagna. Next example natin po ay scrivere. Nagtatapos siya sa ere. Io scrivo, tu scrive, lei scrive, noi scriviamo, voi scrivete, loro scrivono. Napapansin niyo po na nag-change siya depending sa subject niya. Depende sa subject pronouns. Ano ba yung subject pronouns? In English, I, you, he, she, we, you, plural form, at they. Every word ay nag-iiba-iba po yan, depende sa subject. First example, number 1, io scrivo una poesia per te. I write a poem for you. Tu scrive una poesia per lei. You write a poem for her. Number 3, lei scrive una lettera. She writes a letter. Number 4, noi scriviamo una canzone. We, plural, write a song. We write a song. Number 5, ragazzi, scrivete il vostro indirizzo email. You, plural form po siya, write your email address. For example, yung maestra nyo, sinabihan kayo na, guys, isulat nyo yung email address nyo ha. Or isulat nyo dyan sa papel yung email address nyo. Yung maestra, sinasabihan niya yung more than one person. So, gagamitin niya yung word na scrivete. Hindi niya pwedeng gamitin yung ragazzi, scrive una lettera. O ragazzi, scrivo il vostro indirizzo email. Wrong po yun. Yung tamang word na ipapares niya, sasabihin niya is voi scrivete o ragazzi scrivete il vostro indirizzo email. I hope po ay clear po yung example natin sa number 5. Next, number 6, loro scrivono una storia. They write a story. In Tagalog, sumulat sila, they in English, loro in Italiano, sumulat sila ng storya. Loro scrivono una storia. They write a story. Yan po yung partner ng they, scrivono. Yan yung partner ng loro, scrivono. They write. They write a story. O loro scrivono una storia. Next example po natin na Italian verb is nagtatapos sa ere. Example, dormire, to sleep in English, Tagalog is tulog. Io dormo, tu dormi, lei dorme, noi dormiamo, voi dormite, loro dormono. May partner po sila yan. Ipa-familiarize nyo lang po, depende sa subject or ano ang gagamitin nyo. Yan po yung technique dyan. First example, io dormo prima di mezzanotte. I sleep before midnight. So, bawal ko gamitin yung salitang io dormire primo di mezzanotte. Wrong po yun. Dormire is a regular form na word sa Italian. So, bawal po gamitin yan sa io dorme o io dormire prima di mezzanotte. Yung pares ng io ay dormo. Io dormo, nagtatapos sa letter O.
yung word, tatanggalin natin yung ire o yung IRE at papalitan natin ng letter O. Io dormo prima di mezzanotte. I sleep before midnight. Number 2 example, tu dormi fuori. You sleep outside. For example, sinabihan mo yung boyfriend mo, matulog ka sa labas. Tu dormi fuori. You sleep outside. Bawal po gamitin yung tu dormono fuori. Bawal po kasi yung pares ng tu is dormi. Number 3, Ana dorme sul divano. Ana sleeps in the couch. Ana, she, babae, pares niya is dorme, lei dorme. Ana dorme sul divano. Ana sleeps in the couch. O si Ana natulog sa sofa. Yan po yung Tagalog. Number 4, io e mio figlio dormiamo fino alle 8 del mattino. Io e mio figlio, we, kami, me and my son sleep until 8 a.m. Me and my son sleep until 8 a.m. Kami, which is we, kami ng anak ko natulog until alas 8 ng umaga. Number 5, tu e Pedro, voi dormete presto. You and Pedro sleep early. For example, sinabihan mo yung yung anak mo, tu e Pedro, matulog kayo ng maaga. So, nagsasalita ka o sinasabihan mo yung more than one person. Tu e Pedro, voi dormete presto. You and Pedro sleep early. Number 6, i miei amici dormono in classe. My friends, which is they, plural sila, sleep in class. Yung mga friends ko natulog sa klase. Natulog sila sa klase. So, i miei amici, loro, which loro, they. Kasi i miei amici, mga kaibigan ko. For example, sa Tagalog, mga kaibigan ko, natulog sila. So, i miei amici dormono in classe. My friends sleep in class. I hope po ay naintindihan niyo po yung ating mga example at marami pa po tayong pag-aaralan na example sa susunod nating mga lesson. So for now is super basic lamang po yung ating lesson. Next time, pag-aaralan natin yung past tense naman ng mga verbs. Meron po tayong konting quiz dito. Completa con el presente del verbo. Complete it with the present form of the verb. Number 1, lavorare, meaning work, to work, or trabaho. Luisa è una mia amica. Lei, blank, in un ristorante. Luisa is my friend. She works in a restaurant. So, ang tamang sagot po ay lavora. Luisa è una mia amica. Lei lavora in un ristorante. Lavorare is to work or trabaho sa Tagalog. Number 2, studiare, meaning to study o aral in Tagalog. I tuoi amici, blank, in biblioteca. Your friends study in library. In Tagalog, yung mga kaibigan mo, nag-aral sila sa library. So, ang tamang sagot po ay studiano. Loro, studiano. Loro is your friends, yung i tuoi amici. Bale, in Tagalog, yung mga friends mo, nag-aral sila sa library. I tuoi amici studiano in biblioteca. Your friends study in library. Number 3 question. Venire. Giuseppe blank a scuola con me. Giuseppe goes to school with me. Venire means in English to come. Giuseppe, which is he, lalaki, blank a scuola con me. So, ang tamang sagot po ay viene. Joseph viene a scuola con me. Si Joseph ay pumunta ng skola kasama ko. Joseph viene a scuola con me. Joseph goes to school with me. Number 4, vivere, meaning to live or live.